Magkita-kit sa grand opening ng One Moto Avenue, March 5, alas 3 ng hapon. Marami tayong mga ipapamigay na helmet para sa inyo. Bigay din tayo ng mga bagong shocks at Extreme One packages para sa'yo. Walang bracket ang motor mo, bigyan ka na rin namin ito. Mamimigay din tayo ng maraming mga parak jersey, riding jersey at mga tube mask para sa inyo. Puti mo, inuminan mo, papamigay natin yan. Pati Atom na mini driving light, gagagin natin yung motor mo. Mamimigay din tayo ng libreng pagtono ng suspension mo. Pudpud na bago lang ng motor mo, merong nakahandang Beast tires para sa'yo. Kaya i-follow mo na ang One Moto Avenue Facebook page at magkita-kita tayo dito sa grand opening. Ulitin ko, March 5 Linggo, alas 3 ng hapon. Ako, napakaraming papremyo para sa'yo at kasama pa natin ang iba pang mga idolong vloggers nyo. Tara! Alright, magandang araw mga kabalen. So another day, another vlog. And ngayong araw, on today's video, may pupuntahan tayong idol natin. Yan. So ang pupuntahan natin ngayon ay isang sikat na vlogger. At nag-open siya or grand opening ng kanyang tindahan or motor shop accessories sa Santa Maria, Bulacan. Ayan, ang pangalan po niya ay Motor ni Juan. Ayan, so isa po yan sa aking nilulook up na motovlogger dito sa Pilipinas. So sa Facebook meron siyang 705,000 na followers. At sa YouTube, currently meron siyang 222,000 subscribers. Ayan po si Motor ni Juan. Okay. So, dadayuhin natin siya ngayon dahil grand opening nung kanyang tindahan sa Santa Maria, Bulacan. At dahil syempre, iniidolo natin siya, kahit malayo, susugurin natin yan. Okay, sana makita natin siya ng personal, makausap natin siya ng personal, makahingi ng sticker niya. Ayun. So excited ako dahil syempre kahit naman sino, kung makikilala niyong personal yung idol nyo, syempre nakakakilig yun. Okay, so dito tayo dadaan ngayon at papasok tayo ng NLEX. Okay, so we are traversing now ang highway going to the Dao toll gate exit, and nandito tayo ngayon sa harap ng Dao bus terminal. Ayan, so medyo buhay na buhay ng Dao bus terminal, no? May mga biyahe na, marami ng biyahe. Ayan, no? Katulad niyan, pa Tarlac, pa San Carlos, Solid North. Ayan, no? So 5-star. May mga biyahe na. Masaya na dahil nung pandemic talagang parang ghost town yung terminal na yan Parang naabandon na talaga ang itsura. Alam niyo yung mga ghost town sa Walking Dead, parang parang ganun ang itsura. Grabe, nakakatakot. Naalala ko nung nilalakad namin yan, at walang katao-tao dahil pili lang ang pwede lumabas ng bahay. Meron pa kaming mga mga quarantine card. So kung hindi mo araw dun sa quarantine card mo, hindi ka makakalabas dahil mauhuli ka. At kung hindi mo rin araw dun sa quarantine card mo, hindi ka makakapasok ng mga groceries dahil mayroong araw na nakaalat dun sa card mo, para yun yung araw na pwede ka mag-grocery. At hindi lang yun, isa lang o dalawa yata ang pwedeng pumasok o pwedeng lumabas sa bawat household. Grabe. Kung natatandaan nyo yun nung pangapanahon na yun or similar din dun sa nangyari sa lugar nyo, please comment down below. Okay, so now approaching toll gate of the O exit NLEX. At syempre dito tayo sa RFID.
isang araw pala, makwento ko sa inyo, dumaan ako dito sa itong same na toll gate na to. Merong isang sasakyan na ang tagal bago umalis. Na-stuck siya dito sa barrier na to. And then maya-maya paatras na siya ng paatras. Yun pala, hindi ma-read yung yung RFID niya. So I don't know what's the reason, kung wala ba siyang load, hindi ma-detect yung sticker, o kung ano pa man. Pero kasi kung meron ka naman load at hindi ma-detect yung sticker mo, pwede mo naman gamitin yung card. So di sana hindi siya nakaabala doon sa mga nasa likod niya, di ba? Ayun, mga kabalen, I suggest lagi nyo pong dadalhin yung card nyo. So every time na papasok kayo ng expressway, do not rely 100% sa RFID sticker nyo. Lagi nyong dadalhin yung inyong RFID card, para kung hindi man ma-read yung inyong mga sticker, at least pwede nyong i-scan yung mga cards nyo, para iwas abala na rin sa mga motorista na nasa likuran nyo. Okay? So yun lang po. Napakasimpleng lang po, paalala. Okay, so yan, NLEX na tayo. Sana makarating tayo doon ng maaga, at wala pang masyadong tao. At hindi ko alam kung sino pang mga famous na motovloggers ang makikita natin doon sa event na yon. So sana mas marami tayong makita doon at makausap natin sila. Alright! Okay, so nagpalit tayo ng battery, hindi ko na malayan, ubos na pala yung battery natin. So hindi ako sure niyan kung hanggang saan ang aking nakuhanan. So ayan, kanina ulitin ko na lang kung hindi ko pa nasabi or baka naputol. Bali, ang sabi ko po kanina, although taga Pampanga tayo at ang shop na pupuntahan natin na pag-aari ni motor ni Juan sa Santa Maria, Bulacan pa, worth it para sa akin na pumunta doon dahil yun nga, isa siya sa mga nilook up ko na motovloggers dito sa Pilipinas. Siyempre, aside kay Read for Speed, yan sila Alfred Watermax, isa si motor ni Juan na iniidolo natin sa pagdating sa motovlogging. Yan, so worth it. Sana makapagpa-picture, makausap natin siya, ma-interview na kahit few questions lang. At sabi niya, namimigay daw siya ng mga freebies sa mga papasyal. So sana sana maambunan tayo. Yun. Nabanggit ko rin kanina na may mga nabasa ako mga articles sa social media na meron na daw no contact apprehension dito sa NLEX at ECTEX. So not sure kung gaano katotoo ito, nagtry ako magtingin-tingin sa mga website, sa mga social media ng reliable sources, pero so far wala pa naman ako nakikita. So please, kung meron kayong alam tungkol dito or idea, please comment down below. At kung malalagyan nyo na link, mas maganda para mas makatulong sa mga kabalin natin. Mag-ingat dito sa NLEX at ECTEX para iwas huli, di ba? Kasi no contact apprehension ito, walang physical na enforcer na manghuhuli sa'yo. Kung magre-renew ka, dun mo na lang makikita may violation ka pala. Paano kung wala kang pera dun sa araw na yun para panbayad dun sa violation mo? Saktong pang rehistro lang, di ba? So kung meron po kayong idea tungkol sa kumakalat na information about no contact apprehension sa NLEX at ECTEX, sana mag-comment kayo down below at kung makakapag-share din kayo ng links.
Isa sa mga tinutukoy na violation sa no contact apprehension na to sa mga expressway yung nagbababad sa fast lane, sa left lane, which is overtaking lane. Kailangan kung hindi ka mag-overtake, nandito ka lang sa gitna or nandito ka sa slow lane. Yan. At isa din yung sa viaduct, yung sa Candaba Viaduct, bawal na yatang mabilis doon. Kailangan parang maximum of 60. Kaninang dumaan ako, hindi ko na lang po na-record dahil nga nag-lowbat tayo or namatay yung battery natin. Hindi nga nagmamabilis yung mga sasakyan, mabagal lang sila doon. At I'm not sure kung dahil tinutupad nila yung bagong rules o dahil meron din kasing construction. At yun, baka yun lang ang nakakapagpabagal ng daloy ng traffic dyan sa Candaba Viaduct. So yan, please let me know para makatulong po sa mga kabalan natin at sa akin kung ano talaga ang information tungkol sa no contact apprehension sa mga expressway. Kaya tayo kanina mas maganda na yung mas maganda na yung sumusunod sa batas. Kanina sa Candaba Viaduct yun nga, hindi naman tayo nagmamabilis, sakto lang sa 60. At dito naman sa open road hindi ako nagbababad dito sa overtaking lane. Dito lang ako talaga sa gitna or dun sa slow lane. Mahirap nang mahuli at wala tayong dokumento or basihan para maipagtanggol yung sarili natin. Although maraming talagang enforcers ngayon, kagaya nga ng sinasabi ni Colonel Busita, na hindi nila alam yung sariling batas na pinapatupad nila. So maraming maling paghuli na nangyayari ngayon. Kaya ako nag-print out ako, nag-aral ako, nag-research ako, and then pinrint out ko lahat ng alam kong LTO memorandum na tungkol sa pagmumotor. Kaya kahit pa paano talagang meron tayong nalalaman tungkol sa mga batas tungkol sa pagmumotor, kasi dahil nag-research po ako. So I suggest ganun din po ang gawin nyo. Mag-research kayo ng lahat ng posibilidad na batas na makita nyo tungkol sa pagmumotor at sa mga vehicles, para hindi tayo ignorante. At kung sakali man na makatsyempo tayo ng mga traffic enforcers na hindi alam ang pinapapatupad na batas, may protection tayo. Hindi naman sa dahilan para magmatigas, para maging mayabang o parang kala mo kung sino, para lang alam niyo yun, hindi tayo maloko at hindi tayo maabala. Kasi sobrang abala nung tutubusin mo yung lisensya mo, hindi ka papasok ng trabaho, at siyempre mawawalan ka ng sweldo dun sa araw na yon, at mapapagod ka pa dahil malay mo galing ka sa malayo, nahuli ka sa isa ganitong lugar. Alam mo yun, pupunta ka pa dun, babalik ka pa dun sa lugar na yun para lang tubusin yung lisensya mo or bayaran yung multa. Napakahirap. Kaya ako hanggat maaari nag-print out ako ng mga LTO memorandum. National law ito, national law. So iba kasi yung LGU mayroon ngang mga lumalabas din ng mga memorandum from DILG at LTO joint memorandum na ang LGU dapat hindi kumukuha ng lisensya. Kailangan pwede silang manita, pwede silang mag-issue ng citation ticket, pero hindi sila pwedeng kumuha ng lisensya. Ayan. So ang nakasulat dun sa memorandum na yon ay reiteration ng batas na hindi pwedeng kumuha ang mga enforcers unless deputized sila ng LTO.
Kaya ayun, kaya nga nagtataka nga ako ang nakasabi doon eh, reiteration. Ibig sabihin dati ng batas ito, hindi lang sinusunod. Kaya kailangan pang i-reiterate. Alam niyo yun? Ewan ko, ganito sa Pilipinas, pero marami pa rin naman talagang tapat at responsableng mga traffic enforcers. Karamihan lang talaga yun nga, mali ang paghuli o minsan sariling batas nila na pinapatupad hindi nila naiintindihan. And hindi ko ito hinuhula, hindi ko ito ginagawa-gawa lang May mga nangyayari talaga, may mga footages, maraming sumbong sa ARSAP kay Colonel Busita dahil sa mga maling paghuli. Ayan. So yun, ingat po tayo at maging maalam. So isa sa mga pinrent ko, yung tungkol sa modified muffler na kailangan 99 decibel ang maximum, and then aftermarket exhaust is allowed. Meron ako memorandum na nakasulat yon. So iba kasi yung sinasabi nila, pinalitan mo, yan pa ba yung stock niyan? Hindi na yan yung stock. So modified na yan. Hindi po, ang modified muffler is yung may ginawa ka doon sa original, minanipulate mo yung original, yun ang modification. What is the best example ng manipulation or modification ng muffler? Yung kalkal. Yun, number one example yun. Dahil pinamodify mo yung original. Pero kung tinanggal mo yung stock, pinalitan mo ng bago, buo, sabi nga ni Busita, replacement yun, hindi yun modification. Okay? Ayan, so may mga memorandum po akong daladalang mga ganyan. Yung tungkol sa temporary plate, meron din po ako yan. Yung tungkol sa side, sa mga box, sa mga top box, ayan, meron din po ako yan, nag-print out po ako yan. Tungkol sa side mirror, ayan, nag-print out din po ako yan. So lahat po ng maisip ko na posible na makakatulong sa akin na kahit pa paano madepensahan po yung sarili ko sa mga maling paghuli, ayun po, may baon po tayo nandito sa top box ko. At okay, 8 minutes na lang, 3.9 kilometers na lang po, at nandun na tayo sa ating destination. Bali, ang gamit ko po dito Google Maps, at hindi po ako naka-data. Hindi umaandar yung internet ng phone ko po kasi naka-download na yung mapa ng buong Luzon sa phone ko. So I suggest ganun din po yung gawin nyo, para halimbawa wala kayong load, wala kayong data, at may biyahe kayo, magamit nyo pa rin yung navigation system ng Google Maps. Habang meron kayo internet sa bahay, i-download mo na yung buong Luzon na mapa para magamit nyo na offline yung Google Maps nyo. Unang-una, napaka convenient nito kasi nakaka-save ng battery life ang offline maps, dahil hindi nakabukas yung data mo, kaya hindi nagko-consume ng maraming baterya. At the same time, syempre kumukonsume din ng data yon. Kaya yun, I suggest ganun po ang gawin nyo. Mag-download na kayo ng offline maps, yung mapa ng buong Luzon, or kung saan po kayo, Luzon, Visayas, or sa Mindanao, i-download nyo na yung buong mapa ng isla nyo, at magagamit nyo siya as offline. Yan. Uy, haba ng pila. Sana cash na lang ito. Doon naman tayo sa RFID oo, cash nga itong pila na to. RFID, oy, malinis. Malinis ang RFID lane. Yan, ayos. Bakit ang tagal ni Kuya? Ano nangyari? Okay. Basahin mo ang sticker ko. Ayun, binasa. 257. Uy, laki ng bawas.
400 mahigit kanina yun ah. Grabe, ang mahal na ng toll. Malapit na po tayo mga kabalen. At makikita na natin si Idol Motor ni Juan. So 5 minutes 4 minutes na lang, 1.2 kilometers. Sobrang lapit na. So yun lang pala, malapit lang pala. Pagpasok mo ng Bukawi exit, kakaliwa ka, at yun oh, malapit na. Parang along the highway lang siya. So shout out sa inyo mga taga Bulacan. Binabati po kayo ni Moto Kabalen. At papasyalan ko po ang inyong bayan, ang tindahan ni Motor ni Juan, ang inyong kababayan o kabalen na si Motor ni Juan. Welcome Santa Maria, Governor Fortunato Halili Avenue. Yan, sakto. Ito yung nandun sa Google Maps eh. So, nasaan kaya? Malapit na tayo dun sa pin, dun sa red. Parang nasa right side natin. Ayun, ang daming tao, grabe. Wow. Grabe, daming motor, solid. Wow. Pogi mo daw. Hindi ako nadadala sa ganyan. Hindi yung auto yan, hindi yung auto. Hindi kami na auto sa ganyan, yung mga ganyan. Mamaya po, mamaya. Teka, Daming tao, solid. story dito po sa ating registration table. Okay lang po dito. Okay, thank you. Free raffle to, boss. Solid, ang daming tao. Alright mga kabalen, so magbabanda tayo dito sa area na to. So ito yung parang receiving area nila. Yung mga bisita nila na VIP, doon pinapakain banda dito. So tignan natin kung nandito si Boss Motor ni Juan at makapag-picture tayo, makahingi ng sticker. Tsaka siyempre kung mapa-shoutout natin sila or invite yung page natin. Alright. Alright, so ito, ang pinakahinti natin, ang dahilan kung bakit tayo napunta dito. Idol Motor ni Juan. Maraming salamat. Moto ka ba ngayon? Nakisayo ka dito sa amin. Ay, okay. Dinayo talaga ka dito, Idol. From Pampanga at mapapakabalin ka, Bulacan yung maligay nyo kahit nasan ka. Welcome po kayo dito sa aming shop, ang One Moto Avenue, ang one-stop shop at ang pinakamalaking motor shop dito sa Bulacan. So I'm inviting everyone, punta na kayo dito. Gears, services, magaling sa motor, meron tayo dito yan. Kaya, bro, again, maraming salamat sa support. Ayan. Sir, mamaya, pasyal kami sa loob para ma-videoan ko rin yung mga products niyo. Welcome kayo sa likod dito lang. Ayan, salamat. Okay. Okay po, bye-bye po. Ayan. Alright, so Sir Kicks Mendela in the house. Ayan. Hey, what's up? This is Flying Kick. Shoutout nga pala sa Moto Kabalen. More power to you guys. Ayan, alright. Maraming salamat, Sir Kicks. Thank you. Alright, so we have Red Sweet Potato in the house. Alright. Ayan, binabati ko nga pala si Moto Kabalen Moto Vlog and ingat lagi sa biyahe, ride tayo soon. Subscribe. Ayan, salamat. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the... Alright, ayun no. So, napakasaya. Sa wakas, na-meet ko na rin ang aking isa sa mga idol kong motovlogger, si Motor ni Juan. Ayun. At may bonus pa dahil nagka-chance tayo na makita si Idol Red Sweet Potato at si Idol Kix Mendiola. Nakahingi tayo ng mga sticker nila at syempre nakapagpa-shoutout. Ayan, so pasok na tayo ngayon sa NLEX. Uwi na tayo ng Pampanga. Dito na lang tayo sa left side. Sana Marid. Ayun no. Alright. Woohoo! Okay, so hanggang dito na po muna ang ating vlog at Sir Juan, maraming salamat. Nakapagkwentuhan tayo ng konti at nakapaghingi tayo sa kanya ng personal contact details. Kaya sana makapag-schedule tayo ng one-on-one interview sa aking pilot episode ng Motok. Alright mga kabalen, so hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Sa mga nakasubscribe, sana patuloy nyo pa po akong suportahan. At sa hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe naman po dyan, baka naman. So hit that subscribe button at samahan nyo na rin po ng like. Ayan, maraming salamat. Stay safe and God bless.